quality yan. Kalaki-laki yun. 67 sila kung magulat ka sa salamat. Bakit kaya ang tulad mo ang sawi kapalaran? Maulan na umaga. Wala ako. Nagtulong muna ako. Dito na jacket. Akari, thank you so much, Akari. Morning, Akari. Musta? $8.50 benta. Oh my goodness. Yerno. Hello, Mark. Oy, shout out. Akari. Akari, salamat po ng marami. Kumusta? Hindi na kita napapansin naglalay. Namiss ko na yung sigaw-sigaw mo. Ay, let's go! Shout out, Waray! Pero Waray, shout out! Viewers, like and share. Why don't see you visiting my channel? Oh my goodness. I'm sorry, Barbs, because my busy. Busy yan. Sorry, I try to visit your channel in another day. So many friend of Team Boom live every day. I cannot visit to you. I try to visit to you, my friend Barb. I'm sorry again. I try. I try. I try to. Oh my God. It's okay. I have wonder day. Thank you so much, Barbs. I appreciate you. I can visit to you. Sorry. Yes. Marami kasi kami nagla-live. Kaya minsan hindi ko nakikita yung ano mo. Hindi ko nakikita yung I can see your live stream. I cannot see. Tama ba yung mali? Oh baba, oh babu, oh badidu banu, oh baru-baru, oh babu, oh buru-buru. Wala naman. Oh my goodness. Mas may baba. Oh, English yan. Yes. Jomar Salate. My English is a little bit only, but I try to speak English because my viewers are from USC. Barbs. Barbs. Barbs, thank you so much, Barbs. I appreciate you. I can try to visit your channel or live stream in what time? What time? Okay lang, hindi ko pang maging bastos o pilitin pang gawin ko. Alam kong marami kang abala sa pamilya at trabaho.
How are you today, my boss? I'm good. I'm I'm good. fine, I'm good. happy. Happy. It's my My utangers. friend. Okay. Hello. Hi, ka. Hi. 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 From Vietnam. Hi, everyone. Hello, everyone. From Vietnam. I appreciate you, guys. My name Lucky. Hi, Lucky. Lucky. Swerte. Tini, Mansik Kanton. Lucky me. Lucky me. Ay, Si nanay din. Wala pera. Lucky, thank you. Lucky, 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 lucky. Yung good English ha. Lucky ha. Kaya sana shout out. Uy, Team Boom support her. Hi Mark Joe. Tusok niyari ko. 70. Mahal. Mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Loy. Loy, thank you so much Loy. Thank you for visiting. Barbs, thank you Sunny. Sunny, group shout out from Barbs. Mary Grace Sangkay. Who's that girl? Lucky. Lucky Charm. It's Vietnam. From Vietnam, guys. Jomar. Lloyd, thank you so much. Barbs, may love shout out. Yan 60 boss, yun 70. Saan punta, Ben? Ben, sakit. Para udu. Para udu, para udu. Jomar Saratin, may galap shoutout from Kuya Sani. Akari, may galap shoutout from Kuya Sani. Kalahating ano na, kalahating buwan na. Ano na ngayon? Bis ba ngayon? 10? Ay, diba? Ilang araw na lang. Nanay, shout out Nay. Maulan nga ni. Maulan nga di. Busy lang ako, gwapo. Sige lang, Saniten. Always busy ka naman eh. Kuya Sani, sabi ni Jomar Sarate. Morning Akari from Barbs. Loy, shout out. Salamat sa pagkain kaway. Good morning. Oy, Chubaki Angels. Wow, bagong pangalan ah. Chubak Angel. Angel. Thank you, Angels. Maraming salamat. Nanay, Joleta sa from Mere Grace. Maulan na morning. Yes, maulan dito. Chubaki Angel. Palit ka ng pangalan mo, ha? Gwapo, may pinaringgan ka? May pinariringgan ka ba? Wala naman. Hindi naman tayo pwede magparinig. Ako din, BG lang para sa ekonomiya. Yes, that's true. You BG. You BG guys. You BG. It's always I can try to BG to your life. Huh? Alright. Morning to Loy from Barbs. Ay, Barbs, thank you so much. Subaki, thank you so much. Mami, Jolette, I love you po. So, oy, nagsisipset ang isa. Oy, pinansin ni nanay, nay. Huwag mo dapat pinansin. Kaya sa amin, dapat di mo pinansin. Ako lang pansinin mo, nay. Ako lang nagpapalakas sa'yo, nay. Nay, ako lang pansinin mo, nay. Huwag na si Kuya Sani. Bawi mo, nay. So, Mar, gaya ka, ha? Sabi ni Kuya Sani. Huwag magparinig. Hindi ka naman pinariringgan. No,
mag-react para hindi ka matamaan. Ano naman, gwapo, umayot ka. Maayos ako, buo pa nga ako eh. 70 lang po. Yeah. 60 dyan, 60. Bali ano to, 150. Sana ko, upo. Upo lang mga dalawa. Sabar ya. Itambay ko lang to ba? Wala kang mag-yaw-yaw, nakinig lang ako. Sige lang, Jomar, no problem. Kuya Nay, nagpapapansin si Kuya Sani sa'yo. Morning, Ma'am Coleta from Barbs. Hi, Barbs. Ay, Ate Margie! Kumusta, Ate Margie? Si Ate Margie, guys, napakalakas na ng channel niyan. Totoo lang. Dami na nagpapalipad sa kanya. Congratulations, Ate Margie. Tuloy lang po. Malakas po ang channel ni Ate Margie kasi tinutulungan sila ni Kuya Nol at yung mga vlogger ng ano. Maganda talaga pag may mga kakapwa kang vlogger dyan sa lugar nyo. Always naman Kuya Sani. Good morning po Kuya Waray. Ay, thank you po Ate Margie. Sa Bicol po kayo, di ba? Burias. Burias ba yun? Sugaki Angels, thank you so much. Hi, big boy, shout out Bart. Bart from Nanay Violeta. Oy, Mayet. Shout out sa'yo, Mayet. Mayetski Channel. Good morning po. Magandang umaga sa inyo, kaibigan. Margie, Miguel from Kuya Sunny Sun TV. Hi, Margie, welcome to Ma'am Barbs, thank you. Okay, wait lang guys. Lord, thank you Lord sa blessing. Oh, malino ba yung ano ko? Jomar Sarati boom. Manay Margie pala, sabi ni Kuya Sani San. Oh, Bicolano ba yan? Kuya Sani. Morning po from Tatay Robin. Tatay Robin, salamat po. Mayet, hello po, sabi ni Biboy TV. Mayet, thank you so much Mayet. 70. Alright. Hi, B-boy from Barbs. Boom, boom. B-boy from Loy Loy. Tatay Robin, boom from B-boy TV. Boy, di mo binasa last message ko. Nakapa kasi minsan ang message mo, Kuya San. Lakas ulan, ingat po. Lagi naman. Mayet, okay lang. At least blessing yan. Ang ulan na yan ay, ano yan, nagbibigay yan ng sariwang gulay para maging sariwang gulay sa ulan na yan. Hi, Barbs from Loy. Wag lang bagyo, kayo yung bagyo. Wasak ang yung pananim pag ganyan. Pero pag ulan-ulan lang, ano yan, dilig-dilig yan para sa ano, mga tinatamad sa magdilig yan. May premier pala si Kalbo. Sino Kalbo? Kabus? Unbox raw. Wow. Sana all may unbox. Sige, pasukin nyo muna si Kalbo. Sino ba yun? Si Kabus? Wapo, only 3 words lang yun. Okay. Sige. 3 words. Tao. Bagay. Hayop. Oh. Bago. Bagay. Tao. Hayop. Pagkasagot. Welcome po, B-Boy from Tatay Robin. B-Boy TV. Good morning. Sabi ni Mayet. Mr. Kalbos. Kabos.
Okay, try to visit to Kalbo. O, bisitahin natin si Kalbo, dali. Balik na lang kayo. Pag bumalik kayo, pag hindi kayo bumalik, okay lang. Pero pag hindi bumalik, supot. Bisitahin natin si Butiki. Butiki, guwapo. Butiki. Oh, hayop yun. Wala na, tapos na. 5 minutes lang, oh. Tapos na. Tapos na siya mag-premiere. Kalbo. Kaya ko na lang panoorin. Busy ako, alam mo naman, marami tayong plano sa ating ekonomiya para sa ating bansa, Pilipinas. Pero ito guys, mahaba to ang aking premiere. Pag gusto nyong magkape na habang nanonood sa aking premiere kahit walang kwentang content, manood kayo ha. Huwag nyo kayong magkalimot mag-thumbs up at mag-comment para mayroon tayong mababasa at matutuwa naman tayo sa inyong mga ginagawa. Ito, ibababa ko na guys. Salamat sa inyong lahat. At ipipin ko na guys. Ay sige, si Mayit muna pala ipin natin guys. Mayit, thank you so much Mayit for visiting Mayit ha. I appreciate you Mayit ha. Hindi pa pala ako nakadikit sa inyo Mayit. Mag-aano muna ako sa iyo Mayit. Ayan guys, yung nakapin natin kaibigan, bagong kaibigan natin from yung sandal si Ma'am Mayit. Ma'am Mayit, maraming salamat po. Hi Jenny, Blackpink. Kabilan po, suka tuyo. Wala po akong suka tuyo dito, madam. Ma'am Jenny, baka iba pong tindahan yung pinuntahan nyo po. Gulay po ang nandito. Gulay po rito, hindi po wala pong suka tuyo. Bawal po yun. May tuyo lang po ako at suka. Maasim-asim ako. Pero yung sige, tagad. Ma'am Jenny, thank you so much, Ma'am Jenny. I'll give you a moderator. Sige. Sige. Iya. Wala yun na. Tuyo pa na to eh. Kailangan na to dito eh. Ano pa kaya yan? Ayaw pumapasok yan dito eh. Tirahin mo ya, tirahin mo. Bigay na ang tokles. Ang galayan, wala naman akong load. Ayan lang. Ito, magkano lang Kung may bumisita mamaya, kasi papalala daw sa iWork. balik na sana bagas. Wala naman akong yun. Diyan amoy suka lang si host at malakas tuyo, kaya wala kang mabibili. Yes! True! That's true, Kuya Sunny. That's good. Ma'am, bilhin na. 40 lang yan, ma'am. May polio upo lang po ang aking paninda, Ma'am Jenny. Wala po akong suka tuyo dito. May tuyo lang yung may-ari at may amoy suka lang ako. Kaya kung gusto mo akong amuyin, free. Amoy mo na. Joke lang. Yeah, lan. Ay! Awa. Yan! Ayan na! Sige, tira! Yung bagyo. Salamat, Day. Ay! Nababasa ko, natutunan ako, baka rumami ako, Day. Pag na dumami ako, mahirap na. Marami may mga sapak pag na dumami ako. Wow, gusto mo pa magpaamoy? Siyempre. Ikaw nga, gustong-gusto mo rin, inaamoy ka eh. Erison, Abel, Saray. Kabayan, God bless always. Nandito lang sa likod yan, si Ate Pia. Pero nakatalikod, nakadilaw, naka-straight. Kaya maligo ka na. Hindi ka raw naliligo. Visit ka lang. Aray mo, grabe ko naman. Di yan? Kuya Sani ko yan. Kuya Pugi ko yan eh.
Ganyan talaga ang kuya ko pogi. Love ako niyan, love. Ano? Kuya Sani. Love ako nun, Kuya Sani, kahit ganyan yan. Ganyan na talaga yan. Kuya Sani, umayos ka dyan, tutudasin kita. Sa iyo, madam. 50 lang yan dyan, ma'am. Yun ng 40. Ayan ang 40 sa 50. Maganda naman ito, ma'am. Parang kayo. Galing Bagyo. Kaya nga lumapit na yung Bagyo eh. Bagyo? Pag-biti. Pangit yung pag-biti, mapagyo. Wala? Ano lang? Ano lang yan ang dito. Bagyo. Oh. Aray ko. Shout out kay ate. Ay, shout out sa iyo at kuya daw. Maya, thank you so much. Wait, tumatawa. Nasaan na si Jenny? Ay, Jenny, nasaan ka na? Edison. Si ate Pia yan, ano kuya Sani, andito sa likod. Ano na yun? Waray din yan, waray. Boy, ano ka katawa? Boy, ano nakakatawa? Mayet, nagalap shout out. Sabi ni Kuya Sani, B-boy, tawa pa more. Si B-boy, ano yan, lalagdos eh. Tawa ng tawa eh. Nag-aasawa na siguro yan. Kaya tawa ng tawa. Nag-aasawa ka na ba, B-boy? Loy, shout out. Palud muna ako guys, baka mamaya mag-ikot-ikot na naman ako. Ha? Yan lang kayo ha. Iwanan ko lang cellphone ko. Ito sa likod. Yung may lumapit na magdadampot, pakalun nyo. Naku naman. Yan, kapalud lang natin guys. Nagpalud tayo. Baka tayo mayari ba? Bakit parang na-delete yata yung ano ni ano? Na-delete ba? Sir, sana dikit na pala po. Comment na lang. Sabi ni Mayet. Thank you, Mayet. Yahoo, sabi ni Tatay Robin. Parang dinilit nyo yata yung ano ni ano. Yung nakapin. Sabi ko na, di ka naligo Kuya Sani. Ligo-ligo rin. Nung umaga ka na, wala ka parang ligo. Kami na-discard na ako. Loading na ako. Akari, may galap siya. Akari, thank you po. Mamayit, thank you po. At mayit, ayokong hanggat di mo tinatawagan na kuya. Ayaw na nga ni mag-share kay allergic yan mga sir. Pag si Kuya Elmer tsaka si Kuya Sani, pag tinawag mo ng sir, mga allergic, kaya ang tawag mo dyan, Sani na lang at Kuya Sani yun. Hindi ako payag na sir. Demanding. Oo, ganyan yan. Ayaw niya ng sir. Gusto niya Nonoy, Kuya Sani, Itay.
Lolo. Manong, yan. Pwede pa. Ayun niya lang sir eh, kasi ang ligo yan, kaya dami yan ano, daming butlig-butlig. Kung gusto mo umulag, kuya lang, okay. Kung gusto mong gumalan, kuya lang. Dami mong arte. Arte mo! Dami mong alam. Manoy! Maligo ka na, Manoy. Kulang ka lang sa ligo. Maligo-ligo ka rin. Aba, huwag kang ano. Ay, may tinatawag ka na. Sir, ako na lang tawagin yung sir. Sir. Sir, tawagin niyo ako, sir. Ano? Oh my goodness. May nagpalipat. Ay! Yung utang ina. Oy, Will. Why you looking niya? You don't do that, ha? One more. Will, thank you so much, my friend Will. Ay, naku, na-extend ang aking dollars. Nagkaroon ng laman. Thank you very much. One more. One more. Joke lang, Will. Will, thank you so much. Hoy, Mark. Anong lolo? Bata pa ako. Uy, bata! Mukhang bata lang ang isip. Pero yung katawan, matanda na. Gulang na nga ni. Oh, siya. Ulitin ko. Manoy Sunny, Miguel shout out. Ayan. Ayan, linilinaw na ni Ma'am Mayet, ha. Baka hindi nyo pa yan dinidikitan si Ma'am Mayet. Baka naman. Ate Mayet, ate na lang ang tatawag ko sa'yo, no? Ate Mayet, madamong salamat sa'yo. Boom! Boom! Will Yahoo from Bibon. Katugang. Oy! Nice! Nice! One more! One more now. Yes, that's good. Oh my goodness. Oh my God. That's good. One more. That's more. More. Hoy, hindi ako nanghihingi ha. Nagulat lang ako sa palipad ni Will kaya nabanggit ko yung kasi yung bunga natin guys, bigla na nagsasalita yan ng walang preno. One more. You understand Will kasi one more. No more. No more na, no more. That's okay, that's good. How about me, Will? Ay, how about you? You, Manoy. Shout out sa'yo, Manoy. Ay, Ma'am Shibing. Hello, Ma'am Shibing. Tusok sang kay, guwapong gupit. Ay, sana all, guwapo. Yung asawa ko hindi nagagapuhan sa akin, guys. Loy, shout out, sabi ni Will. Guys, paludan ko lang aking darling para mapanood niya yung pugi niyang asawa. Wait lang. Diyan lang kayo. Wait lang guys, magpaload lang ako. Wait lang. Stay lang kayo dyan. Basa ka na. Lang yun, para kang mabiro ka naman. Bilis mo naman mag-uo. Aray ko. Kasi yung asawa, si Pe kasi mga kwaray, nasa na sa school kasama yung anak ko. Kaya, siyempre, hindi niya makikita yung asawa niyang pugi pag hindi siya napaludan. Aray mo. Oo, yan, okay na. Welcome po, Sunny Boy, sabi ni Kuya Sunny, Kuya Tatay Robin. Tol Kabus, now ka magbaba ng tapos ng premier mo, ng pupuntahan namin. Ay, Miracle, shout out sa iyo, Miracle. Kumusta ka? Miracle, kumusta? Bakit nawala na agad yung palipad ni Will? Tay Robin, ayaw lagi, bata pa cool.
Maulan na morning, sabi ni Miracle, oo nga, maulan dito. Tol, kalbus, sasabunutan kita dyan. Wala nang ang buhok, sasabunutan mo pa. Mahiya ka naman. Paano mahawakan nyo? Wala nang buhok. May Yahoo, shout out. Will, thank you so much, Will, ah. Thank you, Mars. Thank you so much, Will. May Yahoo, shout out. Kuya Kabus, sabi ni Miracle. Miracle, napanood ko na kay Shen. Ang ganda mo pala at bagay kayo ni Katuba, ang sweet nyo. Ay! Oh! Oh, oo nga pala, no, yung thumbnail niya na Shane, hindi ko pa napanood yun, pero nakita ko lang sa ano. Kabos, kaldag. Ay, kulkog. Kulkog pala. Miracle, kabos yun, sabi ni Kuya Sunny. Okay lang po, dito ako sa Bukana. Oh, yan niya naman po. 70! Yes! Yun, 70. Hindi mo maliit. 60 na lang yan, maliit. Ayaw mo? Ay, wag. Yes, Will. That's good. Kita yung ano. Mahilig kasi ako. Ewan guys, wala akong gel. Kaya yung galing ulan yung gel ko. Para mabasa-basa naman yung ating hair. Bilog ng mata. Guwapo, 5 days. 5 days, Miracle sa Bukana. Oh, nakita ko na sa Bukana. Pumunta ka na kayo yan. Pero sana nahiya ako sa ganda. Hindi ko ako maganda, sabi ni Miracle. Oh, Will, nagtawag ka dyan. Heart Rob Cut. Yes. Will, me. Ano, inaalok mo si Mark Fresh Haircut Boomer. Oh, thank you, Will. Thank you, Will. I appreciate you. Grace. Si Grace ay nag-BG na naman. Ay, kabos pala. Yes, kabos. May nandyan si Willie 28 from Hawaii, USA. Ay, yan ang aming mabait na kaibigan na lagi kaming binibigyan ng blessing. At diyan kami nakakasahod sa kanya dahil sa kanya. Totoo naman, di ba? Si Will ang nagiging daan bakit tayo nakakasahod ng every month. Kaya mula nung nakilala ko yan si Will, mula nung August, September, October, November, December, at si Sangkay Matthew, ayun, at ngayong January, sana yung makasahod din. Si Will ang naging namin, naging mabuting puso. Yesterday, I play your video after now. Oy, thank you Tatay Robin for playing Willie to it playlist. Thank you Tatay Robin. Opo Sir Sunny, I camp lang po yan. Boy, dikit na ka na ba kayo, May? Miracle, thank you so much, Miracle. May, sure ba ha? Madam B-Boy, sabi Miracle. Miracle, thank you so much. Ito na ba yung main mo? Di ba Miracle official ka? Pinalitan mo pala yung pangalan mo, Miracle? Dating dikit na ako sa'yo. Ayan. Ilan pala nakalimbang. Kala ko meron na naman. Highlight, thank you. May isa pa di na kita nakakausapin. Sinabi na wag na sir. Ay, wag na. Yan ka na naman. Ano ka na naman, Kuya Sunny. Kuya Sunny pala. Wag mo nang tawagin sir yan, kay allergic yan. Maraming bulutong yan. Ay, Ate Danmar. Shout out. Ate Danmar, morning ka. Maraming shout out. Hello po. Magandang umaga po sa inyo. Wala na tayong balbas ngayon, guys. Excited tayo sa Christmas party ni Idol Jeff. Para kong army. Loy, shout out, sabi ni Kabos. Hindi ko pinalitan. Pangalawang channel mo to? Yeah. Yan, ganyan May. Yan. Nakauwi ka na ba, Kuya Sunny? Ay, Sir Sunny. Sir Sunny, nakauwi ka na, Sir Sunny.
Anong tinda mo ngayon? God bless, more tinda to come. Ano po? Ate Danmar, ano po? Repolyo tsaka opo. Hi po, Kuya Kabus, sabi ni Loy. Busy lang, tamad akong mag-type. Sige lang, Miracle. Maraming salamat, Miracle. Guys, ipin natin to si Miracle. Mayet, baba muna kita, Mayet. Ipin lang natin si Miracle, guys. Kasi baka hindi pa kayo nakakonek. Oy, Grace, baka hindi ka pa nakakonek kay Miracle. Dikitan mo naman. Hindi ko, min ko to. Hindi ko, min ko to. Boss, Sir Mark, nag-report na niya sa agency. Boss, Sir Mark, nag-report nga po sa agency. Yes, that's good, that's good. Tawag mo kong boss. Busabos. Mabuti na lang, di po papasok si Kuya Elmer. Kung pumapasok si Kuya Elmer dito, sabihin na naman pag sinabi, Sir Elmer, magandang umaga po, may galap shout out. Sabihin, pambihira. Huwag niyo na akong tawagin, sir. Hindi ako kaya-ayang tawagin, sir. Sabihin ni Kuya Elmer. Bigyan na nga ni paano makadikit. Ano? Sabi ko, Grace, yan si Miracle ay Seward family yan, Planet Seward. Kung pwede po, pakidikitan nyo po kung gusto mong dikitan. Nakakagigil ka, Grace. Ang sarap mong tulusukin. Video nga ni paano makadikit. Mary Grace, sabi ni Loy, Kuya Sunny from Miracle, tinatawag mo akong sir, kaya belt ako. Okay lang. Kahit tawagin mo kong boss at sir, okay lang. Sir, ka-boss. Sir Sunny. Katapos ko lang kumain ng ulam ako ng nilagang repolyo at sardinas. Sarsyalong fish na cream. Masarap yan, Ma'am Adam Danmar. Nanahimik ako, sabi ni Mary Grace. Sunny Sen. Oy, Grace, Grace. Thank you, Will. Thank you, Yawa. Yawa. Mark, si Sagato lang na nanahimik kasi na maalam na, di ba? B-boy. Uy, grabe ko naman. Di naman. Nandun pa. Humihinga pa, no anak. No anak. Walang anak. Mag-isa ako ngayon, Grace. Oy, Grace, tinatawag ka ni Will. Mag-isa daw si Will ngayon. Will, you sad no anak no wala anak Oh my goodness. Grace, tawagan mo na si Will. Ang babae. Usap na kayo. Ay, pati. May kailangan na sila din. Grace, sad na. Oh my God, kawawa naman si Will. Will, you enjoy my life and watch my life. Thank you so much for pakulay or super chat. Thank you so much. I can super bait. Sir Will, 808. Bigalaw shoutout from Ate Danmar. Kabus, tawa ka man. No sad Will. No sad Will. Yan. Yan, Grace. Dutan mo si Grace. Dutin mo si Will kasi wala siyang anak, wala ang bantay. I'm here lang, sabi ni Grace. Going work. Sige, B-boy. Grace, leave me tomorrow, boom. I'm here lang, sabi ni Ate Danmar from Will to eat. Will give you one food. Do you want? Will, I will give you one. Do you want? Okay, B-boy. Mag-grab kami ni Grace, magsundo kay B-boy bukas pa sabi ng 1-2 lang po. 1-2, ang laki Sunny Sen, give me foods. Team Boom, may galap shoutout to all, sabi ni Danmar. Ingat Will sabi ni Grace. Mark, we help Will together, need po. Mark, we help Will to get he need po. Kailangan ba ni Will ng Will, you want chicks like body
24, 26, 30. That's joking. That's joking only, Will. STF, ano ang hindi ni Will bigay natin. Okay, Grace Love Love. Oh, Grace Love Love daw from Will. Happy trip sa balik bayan, B-boy, sabi ni Lloyd. Okay, love, love. Perfect body mark. Yes. 24, 26, 36. Yeah. Parang ano, parang bote ng ano, sparkle. 40 lang yan, ma'am. Hindi na, ma'am. Wait lang guys, wait lang ko lang. 50 yan dyan. Let's go, guys! Bum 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 bum. Height and BUST, anong okay, Grace, wait lang guys. Perfect cut. Hi po, Tatay Rubin from Loy. Boom from Kuya Sunny. Hi, Mary Grace. Guys, ano lang tayong biro natin sa kasama natin. Ano lang tayo, control lang tayo kasi baka sumama yung ating mga kaibigan. It's just joking only, pero wag na natin biruan ng medyo masakit para hindi tayo magkasakitan. Saan kaya mo upay nga, upay God. Upay man. Loy, morning, welcome po sa Domingo Rubin. Loy, shout out Mark, wag lang po. Street, ano? Street kasi. Ay, street ba yun? Ano yan? Streets, parang sa ano, lutuhan. Loy, Mary Grace, shout out. Boy, kailan ka pa? BG. Kaya sani, ano lang tayo sa ano, sa ano natin biro. Ano yan lang natin kasi nasasaktan ng ating ibang kaibigan. Sunny Sen from Loy. Charlene Soriano, shout out. Ate Charlene, thank you so much. Kay ano yun, kay Tatay Alex ano? Kay Tatay Alex from Tatay Alex. Good morning. Oy, Mati po, shout out. Mati po, morning po, sabi ni Tatay Robin. Oy, Mati po, shout out. Kumusta? Nakikita na rin kita ulit. Charlene Banta, sigulog shout out. Banta? Mati po, Lord, shout out, sabi ni Cabos, official. Grace Olok, Marquis, 24, 26, 36. Uy, oh my God. Muntik lumabas yung sipong ko sa... Ano yun? Oh my God. You want will at 24? 22? 36? Pag ano yan? 24? 36? Ang laki. Laki ng katawan. Tama mo man. Hindi, sakto lang. 24. 22, 36. Oh, nakalaki katawan. Parang monster, monkey. Hello po, good morning tayo, Tatay Robin. Sabi ni Mati po. Yes po, Tatay Alex. Thank you po, Ate Charlene from Tatay Alex. Hello po, Kabus, shout out po from Mati po official. Will from Mary Grace. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit kay Mati po ha. Dikitan nyo yan. Masipag yung mag-vlog yan. At mabait na vlogger yan sa Bukana. Welcome po, Mati po, sabi ni Tatay Rubin. Mati po, Miguel shout out from Kuya Sunny. Miguel shout out po sa lahat, sabi ni Charlene Soriano. Tama ba, Soriano? May 60 dyan sa Tagumpay. Oh my goodness! Don't do that! I know! Oh my God! Ayaw ko kay Mati po. Miss you, Tipo. Ayaw ko kay Mati po. Miss you. Charlene, sabi from Willie to 8. Well, thank you so much, Will, sa blazing Will, ha. Kasi, gumana yun na naman yung aking dollars. Dahil sa palipad mo, umano, nag-tick ba? Hi, Brother Fryer. Shout out sa'yo. Hello. Ano to, si Finnish word ba ito? Wait, pasok. Wait, pasok comment ko. Sige, Grace. Kuya Langga, tambay lang, sir. Ay, thank you. 70 po. Ang isa. Ilan? 40 po dyan.
Good. Buena mano. Buenas manos, amigos, amiga. Good. Thank you, ma'am. Ingat po. Welcome. Alright. Diba? Ay, 13 viewers. Ay, sorry lang pala. Sorry lang pala. Kala ko Soriano. Kala ko may in pa yun. Sorry, tama ba? Sorry. 70 po, ma'am. Mahal po kasi puhunan, ma'am. Good morning. Okay lang. Good morning, idol. Like and is done. Oy, thank you so much, Eugene Ray Villanueva. Mega shout out from Eugene. Dia Alice Promise. Thank you po, Sir Kindness Word. Brother Fire, mega shout out from Kuya San. Only in 15 days to go before Christmas. Yes! Yes! Yes, Christmas na. Kaya magtago na ang mga ninong at mga inaanak mo dyan. Magtaguan mo na. Refinance board, boom, from Willie to it. Yo, Jane! Shout out! Ray Villanueva, Miguel shout out from Kuya Sunny Sen. Miguel shout out from Brother Fryer from Refinance board yan, guys. Miguel shout out Will to it from Eugene. Si Kuya Langga yan. Oo nga, alam ko, Grace. I know. Hindi pa naman ako may amnesia, Grace. Naalala ko pa yan. Kana may moderator nga ni Grace. Sir Will, Miguel shout out from Refinance board. Sino yung didikitan ko? Ang kalan yan. Ang tagal mo na kanina ka pa nandyan. Hindi mo pa alam kung sino didikitan. Dikitan mo yung sarili mo. Di joke lang. Si Miracle Grace, dikitan mo. My dear Bonsai, shout out from Brothers Fryer. Mark, wag mong isigawan. Oh, isigawan. Sangkay. My Christmas gift to everyone is cabbage. Yes. You want Will? You want cabbage, Will? So very delicious. Yes. Pasabaw. Pasabaw-sabaw. Charlie, Charo. Boss Waray, see you soon. Uy, Boss Waray ka dyan. Aray mo. Bawi man. Matipo, mayos ka dyan. Huwag naman, Boss Waray. Ano lang. Wala tayo pang dun sa kalingkingan yung mga vlog nyo kasi mahina pa tayo. Sino yung didikitan ko? Pustang yawa. Pahirawan yung taong ko. Sabi ko, Grace, si Miracle po yung nakapin. Kuya Will, hello po from Matipo Official Vlog. Yung customer mo, wag mong sigawan. Hindi. Isa. Dalawa. Matipo from Will to it. Mega love shout out Matipo Official Vlog. Aray ko, lumangoy. Lumangoy, langoy. Grace. Isip ko, Grace. Huwag mo pagalitan, pagsabihan mo lang yung pagdidikitan. Bingi yan kasi. Will, oh, Lockmark. Oh, huwag mo ko'y susumbong kay Will. Wala akong kasalanan. Ang sabi ko sa'yo, digitan mo yung nakapin. You connect to others. Don't Mark, ha? Oy, Will, sorry. Sumuka po kasi bungiro talaga ni Grace. Grace, napakasumbungiro mo kay Will, ha? Sasahaw kita pag nakikita kita, tingnan mo. Will, I meet to Grace. I can give a sack. I can put the sack in Grace to I can to fly to river. Pag nakita ko si Grace, sasako ko yan, Will. I can sack Grace to put to the river. You ano na lang, meet to another river. Joke lang. Hello, boss. Eugene Rebellano, shout out po, sabi ni Matito. Maulan yata dyan. Oo, maambun kanina pa, idol. Nakapin na yung nakapin sa amin ko. Ay, thank you so much, Mary Grace. Mabuti naman naisipan mo i-play. Let's harang. Oy, thank you so much, Eugene. Charlene, thank you po. Salamat sa pakaway-kaway. Huwag mong pagalitan. May puso rin yan. Oh, wow. Nagpapalakas ang putik. Grace, pinagtatanggol ka na ng kuya sa animo, ha? Umulan ba dyan, kawaray? Yes, Ate Danmar. It's raining. Che, kuya san. Tapos, oh, di ba? Che. Marunong masaktan. Yes, that's true. Grace is crying because Will is
no to life of Grace. Grace is sad. Oh no, my best friend Grace is sad because Will is no Ate kuya, wala kang... Ay, may mga nagtitikas dito, pero dududulan niya pa sa akin. Sabi ko, ate. saktan na yan. Sino nagtatanggol? Di ako. Nagtatanggol, Mark. Ah, di ka ba nagtatanggol? Sorry naman. 250. Patadyak nga mga boss. Oy, tadyakin mo na po yung ano, ay yung binaba ni ano. Saktan na yan. Namumuro ka na sa akin, kuya, isa. Grace, wag mong seryosohin ang mga sinasabi ni Kuya Sunny. It's just, ano lang, entertainment. Wag mong isipin na inaano ka. Inaako. Para lang ano yan, para sa ekonomiya. Di ako nagtatanggol ka ako. Okay, wag mo na pagtanggol. Wag mo na isipin yung inaano ka. That's a joke only lang. Biboy nga, kahit binibira, ako nga binibira rin ni Kuya Sani. Sakaya mo lang si Kuya Sani, sabayan mo. Pag nakuha mo yung kanyang treat, sabayan mo lang at bawian mo na lang sa mga live. Ganun lang, bawi-bawi lang tayo. Huwag natin masamahin yung mga joke. Yummy yan. Sino yung kaya Tate Robin? Coco Martin, ako si Tanggol, di ako si Tanggol. Okay. You're not Tanggol because you Tingals. Okay. Mabili? Kahit sagado sila niyang na good plus sagado, alam na niya, naunawaan niya. Yes. Yeah. Bigyan mo ng 1K yan sa tugtog. Oy, 1K, grabe ka naman. Okay na 20. Dan ko na isa nakapinsang ka. Thank you, Grace. I appreciate you, Grace. Yeah. 12 viewers, thank you so much. Sunny Sen, thank you. Sinong kasama mo pumunta Bukana Kawaray sa 13 Soward Community? Marami kami. Si B-Boy, Kuya Elmer, Tatay Robin, si Grace, ako, at si Ericky. Si Cabos, habol din si Cabos. Si Mabi hindi nakasama kasi nahuli ng pagpalista eh. Sayang nga eh. Gusto sana sumama ni Mabi. Kaso, tinanong ko na rin siya nung nakaraan eh. Kung gusto niya sumama, hindi siya sabi niya, busy daw siya nung kasi December. 50 yan dyan, sir. Yan, ang 40 ko. Mahal ang puhunan ko ng repolyo, guys. Christmas party, yes. Opo, Ate Danma. Si B-Boy, si Grace. Si B-Boy po ay galing pong Tacloban pero luluwas siya dito sa Manila. Mayroon sa kanya nag-sponsor. Kaya shout out kay Dairos at kay Pujing sa kanilang blessing kay B-Boy.
dito itambay ko sanggay. Sige lang, Grace. Dami mo palang alagad, Grace. Will, thank you so much, Will. Anong ginagawa mo, Will? Why you doing, Gil? Oh, I'm doing, Gil. Why you do... Ano ba yan? How you're doing well? Sorry. You eat na, Will? Dinner? You eat dinner na, Will? Thank you so much, Will, sa blessing sa $20 rides. Ito, tambay sangka. Sige. 8 pin na. Oh my goodness. You isip-isip kasi. Don't isip-isip. You hit is pin. Grace, pakalmahin mo si Will. Please. Your massage. Your head will is to ano ba yung tawag nun pag English? Yung massage. Mahigit 50 ang ano mo. Alagad, grabe naman yung alagad mo. Mabuti, nakagampanan mo yung alagad mo. Well, sleep ka na from Sunny Sen. Sayang nga di ako makapunta kasi nataon sa Christmas party na din ng senior dito sa amin. Uy, naku na, Ate Donmore, sayang. Sana in personal, mapapasalamatan kita sa suporta mo sa akin at si kay Ate Yoli. Ay po. Stick. Sayang. Inom ka ng gamot, Will. You drink medicine well. Will, what head? Head sa baba, head sa taas. head or higher or head or lower? Will, what head? You pin. Tawa si Will ah. Well, thank you so much, Will, for thank you guys, salamat. Higher. Oh no, higher. You really will? That's good. That's true. Will you true or not true? Seryoso? You serious? Your higher, your head is sick, or your lower, your head is sick. Oh my goodness. Will you careful always, Will? Don't worry. Not I think lower. Yes, lower. That I lower, Kuya San. Yummy hit. Ay, yummy hit. Kuya Robin, anong yummy hit? Ano yun, Kuya Robin? Grace o Lockmark is loko-loko me. No, not loko-loko. That's true. Your head is sick. You see, You see, kasi because you see, you comment your head is pain. I can ask you, your head or higher or lower? That's good. That's good, Will. Will, isa. Grace, pakalmahin mo na nga kasi yung kanyang head. Ewan ko kung sa higher or lower. I don't know. Kaya isa, maayos ka. Hoy, maayos ako. I can try to laughy or to smile to my super supportive friend from Joyce Will. I can try to smile. Tama ba yung parang mali? Tatay Robin, hindi ko lang siya puro yummy. Si Tatay Robin, puro kay ice cream yummy. Oy! Tambay boy, shout out to sino to? Parang, sino to Tambay boy? Min channel ba? Pakicheck nga po. Ate Danmar, sabi na Kuya Sari, well, boom. Denmark, welcome po, Denmark. Boom. Sino to ng Tambay boy? Sino po tong Tambay boy? Yummy head. God. Mark, new Tambay na. Original BG. Yes, that's a Tambay boy. Why you delete Will? Will shouty. Sino tong Tambay boy? Hala Will. Sino to? Si Jomar? Boom, delete. Boom. Tambay boy, shout out, sabi ni Will. Will, I see it.
Sunny San, will I see it? Shout out. Manoy Sunny. Sino to? Si Kabus? Well, boom, from Sunny San. Padi, di mo ko kilala, musik na yan. Ay, si ano pala? Si Mabi TV, oy, Mabi. So pala yung buisit ka. Very yummy head. Oh, kaya, alam ko na, Tatay Robin, alam ko na kung ano ibig mo sabihin. Si pinsan yan. Si Mabi yan. Si Mabi ba? Mabi, Team Boom, Sower, Founder, Sunny San. Official, B-Boy TV, Solid Sower. Ayan. Project 89, shout out. Mark, sayang di mo nakita yung binilit. Ano ba yung binilit niya? Pinsan, good morning. Oy, Robert Bagalano, shout out. Tol, mga kawaray dyan. Oh, shout out, Robert Bagalano. Ingat ka sa trabaho mo. Grace, did see it. Oh? Ano ba yung, ano yung will? You try will, you type will, try another will, try. I try you, I can read. Please, pastor. Will you try? I try to comment. Kahit kalokohan. 70. Mabi nga ni, good morning everyone. Ay, Mabi, thank you so much. Manoy, project, may galap sarat. Mabi, may galap sarat para din tayo. Sana explain will isa. Tambay boy, welcome yummy. Yan. No explain. Why you no explain will? Manoy, sana may boom, sabi ni project. Shout out everyone from Tambay boy. I give you moderator tol. Kanina ko pala kumakain. I said that I saw. Giving. Yang kita moderator tol, ano, padi. Wait lang sangkay, tapusin ko lang ginagawa. Sige lang, Mary Grace, tambay, shout out everyone. Manoy, Sunny, out, OT na, padi, kaburing dito sa bahay. Sige, padi, pumunta ka rito. Well, I need or cooperate, tell it what you delete. I will bullying to Mark. I will bulong to Mark. Yes, Will, I can hear you. Please. You see me, you see about why you delete your comment, and I can see you. Will. You bulong me? What English up bulong? Bulong. Chismis. You chismis about your delete. Oo, si Kuya Sunny. Visit ka, Kuya Sunny. Well, thank you so much, Will. I appreciate it. Thank you very much. I can try to speak English for you can understand my way, why you talking my ambot sa imo. Basta yun na yun, Will. Intindi na lang. You translate Google. Whisper. Ati Dan, marami whisper. The rich kid come back. Oh my goodness. Diba? You're so very fun, ha? Bulong is whisper kawaray. Whisper ba yun? Ati Dan. Parang sabi natin Melody Alvarez. Ate Melody, good morning po sa inyo. Arigato kurosima. Namaste. Aray ko. Boy CB. Oyo, laping. Sanggay, magkaroon ka ng lagdos niyan. Well, I will whisper to Mark. What? Well, I will whisper to Mark what to delete them. Oh my God. Umus na? Mayroon pa. Amaris this. Oh. Okay lang. Bawang, walang pinsa yun. Walang alcohol yun. Kaya mo na, dilipat yun yung dito. Mang email you. Project, thank you so much, Project. Silent will na. Will is try to understand what you're saying. Well, thank you so much, Will. I appreciate you talaga.
That's you good kindness and super bait talaga. Melody Alvarez, Miguel Sabat. I can try to speak English because Will is not understand Tagalog. Maybe little bit. Oh, tragis yan. Kaya mga isang taon pa na mag-in-English yun natin guys. Perfect natin si Will makapag-English tayo sa kanya ng ng matuwid na sa litang English. More than 1 year speak English already. Good, good. 1 year? Oh my goodness, you tanga-tanga well, you tanga-tanga Mark Waray ah. Mark Wells he said is the some somewhere need tooth. Kuya Sani, visit ka Kuya Sani. Wala, lumabo na guys. May loading na oh. Loading na guys. Loading na ang aking live. Umaatake na pag umabot na talaga ito ng isang oras na umaatake na ng loading nito eh. Kainis. Kay Melody Alvarez, Miguel shout out, sabi ni Tambay Boy. Bago ka palang channel pali. Oh, naku. May nag-comment dunong. Ay, naku. Will is missing. Will missing. Aray ka. Blurred na live mo, kawaray. Oo nga eh. Nag-loading man. Natake na naman ng sumpong ng aking Mark, mukhang naligaw ka rin ng liwanag. Good morning everyone. Janmar Bungwi, hello from B-Boy. Sunny Sen, thank you. Si Will guys ay may pinuntahan. Nag-chat yung sniper. Will is missing. Oh my, out na ako. Nako ng raya. Sige. May premiere pala ako, 11. Sige po, Ate Janmar. Maraming salamat po, Ate Janmar. Thank you so much po sa suporta niyo po sa akin. Out na ako. Nood ako ng premiere mo. Sige po. Mamaya pa yon, mga 11 pa po. 40 po, 40. Isa? Kahit maliit? Bakit naman pa rin? Yan, malaki din yan din. Pwede itanggal ko lang. Ayutin mo magbasa yung message ko. Ayaw ko. Hindi ko mabasa. Will, where are you doing? My sniper is crying na naman. Aringay mo. You chat me. Why you chat me, Grace? Don't chat anything else. Sorry, Grace. Please. Well, Grace always scolded you. Because you go to Eliza. Aray ka. Aray ka. Aray ka.
You cry na, Grace. You cry na, my best friend. Don't cry. At another one. Ate Malay. Another one. You cry na naman. Sabi, sabi ni... Ako lang dapat yung gano. Joke lang, Grace. Love you. Di ba, wag kang maniwala sa sabi-sabi, Mark. Nandyan lang si Will. Don't cry for me, Argentina. Bigil lang, padisig lang. Why you cry, Grace? Grace, ha? Grace, look at that, Will. Look, Grace, from sample, me, Grace. Will is fine. Will is start to another life. Glory. That's joking lang only, guys. I can try to mapasaya ko lang kayo. Ha? Your happiness, my life from B-Boy. Because maybe may isang kay B-Boy is I can try to entertain to my viewers, ha? Not serious, just joking only. Ha? I can kagawad, shout out. Ingat po. Opo. Grabe ka, Mark, na nakakasakit ka na. Hindi. I can sample. Will, I can. That's can entertain to you, my viewers. So look at that. Why can I happiness? Because Will is very gentleman and kindness. I can try to have happy for my best friend Will. Oh. Grabe ka, Mark. Yan, nasaktan na, aray ka. Tawa ko payang magtuog si Grace, Mark. Sabi ni Grace. Sabi natin Melody, sabi ni Grace. Bye-bye. Bye-bye. Sorry na, bye-bye. Sorry na. Sabi ni Grace. May namimiss ako, Will. Hoy, isa. Sabi ni Grace, nung hindi sila nag-imikan ni Bibo. Bye-bye. Sorry na, bye-bye. Partner, sorry na. Because Will is missing. Hoy, isa. Kanina sabi mo sa akin, wag masyadong mag-char, pero ikaw rin pala. De, Kuya Sani, I can entertain. Musit ka sa I can entertain to my viewers. Parang si B-Boy, ini-entertain niya mga viewers. Kaya wag niya mamasamain. Kaya gawin niya rin maging masaya kami mga viewers. Di mo, yung pinasayaw namin, masaya kami. Kaya Grace, press the dollar sign, please. I can try to, may namimiss ako, Grace. No cry, Grace. Isa. Will, Grace is cry because you missing live stream. Oh, true. My sangkay is, my heart is bug. Joke lang, guys. Sabi nga sa akin, wag baka masaktan yun pala, ikaw pala itong mas nakakasakit. Uy, Kuya Sani, hindi po nakakasakit yan. It's a reality. It's a reality, guys. Nakikita natin kay Grace yung about sa mga vlog and live niya. Kaya I can explain. You explain, Will, why Grace crying, Mark. I don't know why cry Grace, Will. Tawa si B-Boy. Hindi ako natutuwa sang guys. Mark, how about my straight deal to cry someone sa saktan na? Ano yun? Grace. Grace, that's joking lang. Ito naman, masyado ka naman, seryosong tao.
Huwag mo seryosohin yun. That's a funny. Entertain to my another viewers in my Grace Basher si Mark. No. Masaya lang ako kay Grace kasi nakikita ko siya yung ano niya, yung porsigido siya sa buhay niya. Gusto niyang makuha ang taong gusto niyang matik. Joke lang. Well, yes, basher Mark. No, not a basher. Ote, basher ko si Sangkay. Grace, not a basher. I can entertain to you, my viewers, and you. Nakikita lang namin yun sa mga live mo, kaya ginagaya lang namin. 1, 2, 3, 4, 5. Don't cry na, Don't cry your life. Because Will is, maybe, andyan lang yan. Will is, angel, your live stream. Agoy, pastilan, hindi ay. Yawa, talaga. Birahe, Grace, para makapag-asawa ka pa naman. Isa. Joke lang Grace. Para ka naman ibang tao. Ang tagal-tagal natin magkakaibigan, biniseryoso mo yung biro ko. Huwag mo seryosohin. Pag ikaw nagbiro sa akin, nananahimik na nga lang ako, di na ako nagsasalita. Yung kung matapos mo akong ibas, pala ka dyan. Agoy, ayaw pa. No, grabe naman to. Papaliparan na lang kita mamaya, dali na. Papaliparan kita mamaya. Gas-gas na rin, ang isa, paliparan. Palipad ko sa'yo yung repulyo ko, napakatumal. Grace, papaliparan na lang kita, bawi ko sa'yo. Gas na rin. Joke lang, Grace. Grace, papaliparan kita. Pesos. 25 pesos. Pwede na yun. Para maging bati tayo. Yoko. Wala nang comment. Yahoo, palipad, Grace. Oh, ng lamok. Mark, isa. Kaya uy, malabo na. Yari na. Lumabo na. Nagalit na si Grace. Malabo. Mukha na ako na Hindi na ako makita, guys. Ulan na naman, guys. Ulan na naman. Mahina yung signal dito sa Token Text, guys. Hoy, kahoy. Oh, ya, atras. Oo, nauran nga di. Ating nilagi. Uran-uran man yan. Iiyak na talaga yan. Hindi, mabait. Yan iiyak si Sangkay Grace, mabait yan eh. Mabait yan, Grace. Yes. Cinquenta lang. Nauran nga da. Sige, banti-banti. Asan ka?
Si AP ay nasa school race. Dami yan. Maulan ba dyan? Saan kayo? Maulan dyan sa talas. Well, tagpira nga di ang repolyo mga joke lang sangkay. Melody Alvarez, Milag Sarap dyan. Hi, Mera. Shout out ta, mama. Hi, Maria. Shout out. Mahina signal mo sangkay. Labo nga. Sinsya na kayo, guys. May premiere pala ako, 3 minutes, guys. 3 minutes. May premiere ako. Hi ko, Miguel Love, shout out. Sabi ni Kuya Sunny, Maria, boom. I have a blessed day sa lahat. Thank you. Guys, 3 minutes guys, may premiere ako guys. Baba muna natin si Miracle, baba muna kita. I-ping ko lang ang aking premiere. Tama ba? Meron na? Meron. Guys, baba ko lang yung ano ko. Miracle, baba muna kita. Guys, may ano ko, may premiere. 2 minutes left. Simple lang yan. Sir Will from Maria. Salamat. Labo mo na. Saan kayo naninibago ako sa'yo, parang bagong ahid ka yata. Yes, kahit tayo. Premiere tayo guys, pabalik tayo sa premiere ko. Gayan na ako. Guys, premiere tayo guys sa premiere. Start na yung premiere ko. Ano yung ganito? 70 po.
Legit lang ako dito sa loob ng office agency. Tagal ng Geng geng. Sinabi mo kulong, yan ang kulong-kulong. Hoy, mo yan, bawiin mo yan. Sorry. Ayan. Tao lang daw. Aray ka. Okay. Shout out mga taga-Karinyosa. Mahilig sa Karinyo. Aray ka. Ang Karinyosa, ang ibig sabihin niya sa waray-waray, mahilig yan. Eh, baka mag-video ka, mag-follow kayo ha. Follow lang, like, share, subscribe. Mark Joe Waray.
Malay mo, mali siya bukas. Radyo Waray TV. Yan na. Kailangan sa namin kasi ito ay handa namin sa Pasko, 31. Pasko, tsaka 31. Ganda yan, para may sarili kami. Ayaw ko mag-alaga ng malakas na mamon. Huwag kayo sa naharang na naharang. Ayaw gani. Sisira yan. Shout out mga tuka dyan. Alam mo naman sa camera, man. Hindi pwede yun. Hindi ko yun. Oo, hindi pwede yun. Kumain ka ng uban. Mali mo, mali si bukas. Mga wala yan dito. Pinuputo ng tila yan. Ay, shout out. Aray ka. Ay, puputulin natin. Tapos i-upload sa Facebook. Ayan, gustong-gusto yan. Ano? Aray ka. Anong klaseng tulog yan? Turan mo! Ayan o. Okay, very good. Very good. Mag-iipot pa yan. Pinuntahan pa talaga kita dito. Pinapay, gusto kumain eh. Sa loob ako nagprotesto, tapos ito na ba? Kasi kumain pinapay, basta may sarap yan, dito. Hindi ko siya na gumagamit. Ito na lang, wala din ang palaman. 25 ba? O mas mahal? Hindi, mura lang yun. Hindi mapipot, hindi mapipot.
Hi, Nobi, shout out. Again now, guys. Okay na, bye. Again na. Ito na tayo sa premier. Medyo makano pa kasi ito. Bye-bye.